Hello guys, this is Viany Shy. I will share to you the natural fertilizer for your cacti and succulents. Ang Egg Shell Tea. So, mas effective ito na natural fertilizer para sa ating mga cacti at succulents. So, ipapakita ko sa inyo paano natin gagawing fertilizer ang eggshells at ang 1 gallon of water. So, stick around. Bakit magiging fertilizer ang eggshells? Kasi itong mga eggshells na to ay merong calcium and potassium na kailangan ng ating mga cacti at succulents. Pwede rin to sa ibang plants. So, ipapakita ko sa inyo anong gagawin natin para ito ay maging fertilizer. Ito yung Echinopsis oxygona o tinatawag nating Easter lily cactus. During springtime, April and May, meron siyang bulaklak. Ngayon, end of summer na. So, tapos na siyang mamulaklak. Last May, nag-propagate tayo nitong aking Easter lily cactus. Meron siyang mga 2 or 3 pops lamang. And then, started around June, gumamit ako ng natural fertilizer. Kaya ngayon, after 4 months, ito na ang resulta guys. Marami ng baby cactus. Ang daming pops dahil sa ginamit kong natural fertilizer, ang Egg Shell Tea. So, bilangin natin ang aking baby cactus. 1, 2, 3, 4, nasa ilalim, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. We have 17 pops or 17 baby cactus. Magpapakulo lang tayo ng 1 gallon of water. Ngayon, na-boiled na yung water. So, lagay natin yung ating eggshells. And iwan lang natin siya magdamag. And then, let it cool tomorrow. And then, sasalain natin. And then, saka natin ididilig sa ating cacti or succulent. Pwede rin sa ibang plants. And then, dahil lang eggshell ay may calcium and potassium, wala siyang nitrogen. So, kung gusto nyong magdagdag ng nitrogen, bumili lang tayo ng nitrogen na manure para pangdagdag kung gusto nyo. Pero pwede rin naman na wala ng additional. Kasi hindi naman maarte ang mga cactus at succulent. Kahit nga pulang fertilizer, pwede rin naman. Pero kung gusto nyong mamulaklak at dumami yung kanyang pops at baby cactus, mas mabuti yung lagyan rin natin ng fertilizer. Kasi magbe-benefit tayo dito at siguradong mamumulaklak siya kamukha yung
garden ng friend ko. Ang dami-daming bulaklak kasi ganito yung ginagawa niya. Ganito siya mag-fertilize ng kanyang mga tanim. Tapos yung pag nasala na natin siya, edi meron na tayong mga eggshell. Papatuyuin muli yung mga eggshell. At gagawin naman natin siyang fertilizer sa soil. Kung magtatanim kayo, dudurugin natin siya, tapos ihahalo natin sa soil mixture para additional fertilizer. After na babagsak ng overnight, salain natin. Ready to use na ang ating eggshell tea. And then yung eggshells, patuyuin natin uli siya. And then dudurugin natin, at pwede naman itong gawing mixture sa ating soil and sand. Didilig natin direct sa soil yung ating eggshell tea. Kailangan lang naman ng fertilizer ng ating cacti and succulents during their active growing period. Mga 3 to 6 months. Fertilize ka lang ng every 2 weeks. And then after that, kahit once a year or twice a year ka lang mag-fertilize ng cacti and succulents, ay sapat na. Thank you for watching, and please do like, share, and subscribe. At kung meron kayong question, just comment below. And this is Viany Shy.